So, eto siya guys, yung ating dinidiligan. Medyo maliit pa tong mga pechay natin. Ayan. Tapos yun, okra yun. Tatlo lang yung tumubo, pero parang may sumisibol pa na isa. Oh. Ayan. Ito din, mga pechay din ito. Itong yung rose, hindi kasi pwede sa masyadong mainit. Hello, this is my pala, baby pala. Wait lang. Ayan, kasi inag-ano siya ng... Wait, nag-sleeper ka? Wala. Pinapalagyan ko sa kanya yung mga lata dito. Pinalagyan ko ng lupa. Para at least merong Sinasadya ko talagang ganitong oras kasi para mainit. Medyo pa. Hindi pa ganun kasakit yung init. Very good. Meron ka palang initiative. Nadalhin sa baba. So, ito siya guys, yung mga pininturahan namin. So, ito guys, actually munggo ito. May mga tanim na to, munggo. Ayan, pininturahan namin siya. Bumili kami ng pintura kanina, white at saka red. So, ayan, alam nyo naman ako. Bilig ako sa mga colorful na mga bagay. Kaya, ayan. Ito lahat, munggo to lahat talaga. Dinamihan ko na, puro munggo. Ito, mga vacant pa to, wala pa pong mga laman. Kasi pinatuyo muna ni Papa. So, ito naman, tataniman din natin ito. Marami tayong itatanim dito, guys. Ito, kulang pa to. Ano to? Malunggay. Kulang pa ng lupa. Kailangan pang anuhan ng lupa. So, tanim na tayo ng malunggay. Tapos yan, tinransfer ko sa dito, dito. Kasi, nung one time, kinain ng mga aso yung aking munggo. Dito. Kinain. Kaya, tinransfer ko. Ito, meron din tayo dito. Nabuto may mga buhok. Ayan, kinulayan din to ni Papa. Pininturahan din. Nagpatubo ako ng bulaklak guys, and successful naman kasi tumubo talaga siya. Inano ko lang to. Ito ay yung para pang Christmas. Anong tawag dyan? Oy, may pangalan doon pang Christmas. Poinsettia. Ayan. So, successful yung aking kasi tumubo siya. Diretso ko na lang talaga siyang inahan dyan. Tapos, didiligan. Tapos, hindi ko tinanggalan ng mga ganito ng leaves kasi parang feeling ko dyan siya kumukuha ng sustansya niya habang siya ay nag-aano pa ng anong tawag dito nang wala pa siyang roots. So ayan, so ito mga ito pechay na yan. Itong rose natin, ayan, ang ginagawa ko dito, pinipitik-pitik ko to guys para actually may mga bubuyog naman na pupunta dito pero pinipitik-pitik ko para at least umano yung mga bulaklak. So, di ba, maganda na yung flower natin, rose. Pero hindi siya pwedeng painitan. Kaya dito ko siya nilagay. So, ayan. So, ayan guys. Ito yung mga puro munggo ito lahat dito sa baba. So, may space kasi tumataas yung munggo. Kaya dito lang at saka sa taas. Ito naman, ito yung itatanim ko. Maliliit lang yung aking paglalagyan kasi wala din tayong malagyan. And yung sa kangkong naman, okay lang na maliit lang yung lalagyan. Kasi hindi ko naman kailangan ng sobrang kalalaki. So, ito tatanim natin to. Basahin ko muna to kasi masyadong dry yung ating tawag dito, lupa. Yung sa kangkong, okay lang na diretso yung seeds sa talagang permanent na lalagyan niya. Wait lang. Yung iba, kailangan pa nating patubuin sa bago natin ilipat. Pero yung kangkong, okay lang. Diretso na.
Pati yung munggo, okay lang din na ano, diretso. Kasi ako yan, diniretso ko na yan eh. Hindi ko na ano. So, ayan. Aming water nakbe. Yung ating ano, kakalinis ng papa nitong ating mga isda. Ang ingay ni Ashi. Ayan. So, ayan, pinapatubigan ko muna kay Hagrid para patubigan ko muna para ano, medyo malambot naman yung Mama, lapit na nag-seeds. wala pa. Ano? Parang malalaking tingnan pero actually maliliit lang to guys. So, ito yung itsura ng kangkong guys. Ayan. After nito, ilalagay lang natin sa refrigerator tapos para magamit pa natin sa susunod natin pagtatanim. Hello! Good afternoon! Good afternoon guys. So, ayan. Hi! Hi Pops! Ayan. Hi, good morning. Good afternoon naman. Good. I'm gonna open this one like on it. And then, actually, nag-grocery ako ng konti kasi meron kami mga ano dito na kulang talaga. So, namili kami ng ano, ay, hindi ako lang pala yung namili. Tapos, may pinuntan kasi ako importante. Tapos, pinili ko na lang yung kulang namin. So, wala na kaming egg. So, eto, pakita ko sa inyo. Ato ng tulo. Yeah, ako! So, ayan. Bumili ako ng 3 eggs. Hindi na ako pumasok sa loob ng palengke kasi, as in, papasok ka pa lang guys. Ang haba na yung pila dahil sa parang thermoscan. Ayun. So, doon na ako sa Pure Gold. Kasi sa Pure Gold, wala masyadong tao doon. Eh, malapit lang din doon kina mama. Galing kasi ako kina mama kanina. So, bumili ako ng 3 dosena na eggs. Sa Pure Gold, always, parang Kasi doon siya natrabaho dati. Tapos, bumili ako ng ganito. Actually, 159 to, pero nag-sale siya. Hindi ko alam na nag-sale, pero nung pag-scan, 120 na lang siya isa. Kasi naisipan kong, ano, kasi nga, di ba, nasira yung aming lagayan ng, ano, para hindi na kami kuha ng kuha. So, eto, bumili ako ng tig-isa kami. Akin tong pink, kay Hagrid tong blue, kay Papa tong green. Papa etong, ay, parang yellow. Kasi malaki siya eh. So, kanina, sarap to. pag-scan, 120 na lang. Tapos, konti na lang talaga nung natira nito. Mahaba siya, guys. And, eto, mga konti lang yung binili ko. Bumili ako ng Ribisco crackers. Eto, favorite din namin to. Si Hagrid, gusto din to ni Hagrid ang butter coconut. Mura lang to, 14 pesos lang. Favorite ko to dati. Dahil sarado yung pinagbibilhan namin ng peanut butter. Eto, bumili ako sa Lilis. Kasi sa Pure Gold nga ako namili, diba? Ito na yung pinakamura, yung Lilis. 100 plus ata ito. And ito, mga junk foods na lang ito. Mga Mr. Chips, Ding Dong, Nova. Bumili din ako ng shampoo. Kasi yung shampoo namin, nung ano ni Hagrid. Ang tawag doon? Naubos na lahat. Napunta sa floor. Bumili din ako ng white sugar kasi plano kong mag-bread. And bumili na rin ako ng Ito sa palengke na to sa may pero hindi sa loob ng palengke, sa labas lang. Parang may mga store doon. Wala naman tao. So bumili ako ng 2 all-purpose flour, 2 kilo. And wala nang ibang bread, manho na lang na whole wheat bread. Ayan, 2. Tapos ito, Scotch tape. So yan lang naman yung nabili ko. And ayun. Okay na to. Talagang nag-invest ako dito. Sabi ko, sige, bilhin ko na 3 para talagang tig-isa kami. Kasi ako, ngayon, hindi na ako masyadong umiinom ng tubig. Malamig kasi yung aking sipon. So, ayan, tig-isa din sila ni Papa. So, yan. Pusa na.